Nakita ng bitakang spillway sa isang barangay sa Lipa City. Ang ilang motorista nangangamba. Samantala, pansamantala munang ipinagbawal ng barangay ang pagdaan ng mga malalaking sasakyan sa lugar. Ang detalye sa report ni Paul Hernandez. Natitibag na ang spillway sa Sitio Tejero, barangay pinagkawitan sa Lipas City. Ang ilalim nito, bumabagsak na ang lupa dahil ng pagkabitak sa ibabaw nito. Kaya natatakot ang mga motorista at residente magdulot ito ng disgrasya. Baka ma o kami na sa aming mangyari yan, yung katulad nyo ang gayaan na... Nangangabat, kita ko nga ho eh. Ah. Baka biglang, ano? mm -hmm, baka biglang ang... Mm ang mat, ma, ano, gumong ganyan. Lumambot daw ng lumambot ang lupa dahil sa mga nagdaang pag-uulan. Pinadaraanan pa naman sa mga light vehicles gay ng motorsiklo at tricycle. Pero ipinapayong wag daanan ng mga mabibigat na sasakyan. Meron pong daan po sa kabila, uh, sa Purokdus po. Doon Duh? po sila, doon po sila iikot. Dire, diretso na po ang Purokdus, meron din po daan uh, antipolo rin po. Gusto ng mga motoristang gawin na ang daan dapat ito gawin para, para ano sa mga tao. Nasilip na raw ng City Engineer's Office ang lugar. Ipalilinis din daw ito. Total reconstruction daw ang gagawin sa spillway. Pero dadaan daw ito sa proseso. Hindi ka kaya namin regular maintenance fund. So siguro, as of now, we're preparing na igawa siya ng programa para sa isang matibay na estruktura. A uh, Box Culvert ang aming proposal. Pagdadaan siya sa public bidding. Sa ngayon, magre-realign lang daw muna ng culvert sa ilalim ng daan para mapag agusan ng tubig. Kasama si Kel Ravaca, Paul Hernandez. Balitang Southern Tagalo.